tayo ngayon, nakakaibang merienda. Siguro nga hindi naman to kaiba sa inyo. Siguro nga hindi naman to kaiba sa inyo dahil yung iba gumagawa na nito. Pero yung mga hindi pa nakakaalam. So lalagyan natin ng twist ang ating loaf bread. Pasensya na kayo at maingay talaga. Maingay sa labas. Makukulit na kayo. Okay? So yun lang po yung gagamitin natin. So una pong gagawin natin ay itlog. So dapat yung itlog nyo ay bago. Actually, bago din naman talaga ito. Bago ito. Medyo hindi ako marunong mag-ano. Tagalin natin yung mga something. Mga something. Okay. So, lagyan natin ng konting salt. Sa English, asin. Ayan. Konting salt. And then, itutos natin siya sa butter. So, lulaan na ba? Ang tawag? Butter toast bread. Toast bread butter. Butter toast bread. Bread toast butter. Whatever. Ano pa yung tawag? Bread toast butter. Butter bread toast or bread toast butter. Whatever. Okay. So, ang gagawin natin ay lulutuin na natin siya. Just like that. Okay, let's start. Hindi pa siya ready. No? Tagyatin natin. Okay? So, buti nakikisama naman yung mga tricycle drivers. Mas maingay kasi dito mga kasosyo. Nasa tabi tayo ng highway, kaya marami talagang sasakyan ng malaan. Maraming bangka. Okay? So, maglalagay lang po tayo dyan ng butter. So, huwag tayo maglagay ng madami. So, ayan. Ayan. So, antayin natin siyang matunaw. Hindi pong masyadong malakas ang ato, mga kasosyo. Ayan, hinaan natin para hindi tunog yung ating butter. So, tunawin lang natin siya. And then, kapag tunaw na siya, of course, ito, i-dip lang natin ito, mga kasosyo. I-dip natin ang ating butter, ang ating bread. Okay? Just like that. Ito, usapang merienda. So, ito sa merienda ng mga tinapos natin. Iba-iba naman. Dito na. Okay? Yun lang. Just like that. And then, toast it a bit. So easy, so easy. Oh, just like that, mga kasosyo, mga mommies. Yan. With a twist, may iba-iba. Okay, kasya pa sa dyan. One more. Lakasan natin ng konti. Yan. So hindi naman natin kailangan ito yung tinapay kasi luto na yung tinapay natin. Actually, pinuluto natin dito yung egg. Ito yung pagkain ng mga rich. Pero ngayon, pwede itong kainin natin. Kahit hindi tayo rich. Okay. Ayan. Ayan, mga kasosyo, mga mommies. Just like that. So easy. In just a minute. And it's done. Okay? At lagyan natin siya dito. Tapos bibigyan natin sa ating mga kurado. Ayan. So yummy, yummy. So wala nang ibang arte-arte, ganun lang. Isang minuto lang. Wala nang isang minuto eh. Gawa na siya. O, see? So, one more. So yung butter nyo mga mamshi, pakunti-kunti lang lagay para hindi ma-overpowered ng butter ang inyong bread. Okay. And one more. Two more, three more, five more. Sana may mag-donate sa akin ng ano, mag-sponsor sa akin ng pan. Baka naman itong pan ko. Na-overuse na yata ito. Hindi rin ako nakabili mga kasosyo kasi alam nyo pa, naka-lockdown tayo. So easy. Very easy. Baka meron yan pwede mag-donate na ito. Fine, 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 fine. Baka meron yan pwede mag-donate. Sunshine. Tumatagapin po ako ng mga sponsorship. Ayan. Bakit na ginagamit ko ang hirap? Oh my goodness! Pero okay lang yan. Ganun talaga kahit sa tinapay may lahi. Hindi na-expert, ganun lang naman. mga mommies. Yan, yung mga bagong kasal dyan. Uwi kami sa mga bagong kasal. Ito yung ano, pwede kang ipakain sa inyong asawa. Tapos ang honey nyo. Kasi mabilis kami na lutuin. Diba? O yan. Tawagin nga na si Holly. Let's eat breakfast. O diba? Tapos with coffee. Wala pa rin coffee. Meron akong ginawa. Meron akong ginawa ng mamshi. Meron akong ginawa na rice coffee. Kung wala kayong mabiling coffee dahil naka-lockdown yan, ano na lang kayo. Gawa kayo ng rice coffee. It's healthy. Okay? So, tingin na kayo sa mga recipes ko. May mga ginawa ako na pwedeng substitute or pwedeng... Ay! Pwedeng... Ano ba sa Tagalog ang substitute? Pwedeng substitute. Substitute sa Tagalog. Substitute. Ikaw niya? Kulang ka tayo na sa akin. Let's bit another egg. One more egg. And the salt. Gusto niyo kung magay ng pepper? Yeah, go. Substitute sa Tagalog. Hi kids! Breakfast is ready. Oh no, it's not breakfast. It's, what do you call this? It's, merienda. Yes. What? You want to try to cook? You finish my, my cooking. Come on. You want to try? No? So, ayan mga kasosyo. Our egg toast bread toast egg, whatever, it's done, okay? So ayan, yam. Ang gusto na ng mga anak ko. Nakalimutan ko nga pala, hindi nga pala ang merienda. Ay, hindi nga pala almusal. It's merienda sa hapon. Actually, it's already 4 o'clock. 4 o'clock in the afternoon. Ngayon pala kami mag-merienda. Kasi busy sila ng lola niya ako. Yun na, pag mga mami, sobrang busy talaga, kung ano-ano na lang. Ngayong naka-lockdown kasi, kung ano na pinagagawa ko. So, nakatenga lang kasi, kailangan. Gawagawa tayo ng mga substitute. Ano lang may substitute? Oh my goodness, hindi ko pa rin maalim. Ayoko mag-google, ayoko mag-search agad. Panghalina? Oh my goodness, panghalina. Substitute. Panghalina. Ano ba? Siguro makakarinig ka. Huh? Yung mga ganito, mga kasosyo, yung dulo, huwag niyo itatapon ha. Sayang naman. Kasi pa rin naman yan. So ito, absorb na natin lahat kasi wala nang iba. Okay? So, sa isang long bread na maliit, at lang ito naubos ko. Okay, lalagyan natin yan. Oh my goodness. So, sa isang long bread na maliit, isang balot. At lang itlog. Ang long bread sa amin ay 20 pesos ang isa. And then, ang itlog sa amin ngayon kasi medyo mga 7 pesos. So, 21 plus 20 plus 51 pieces. And the butter, may sushep ka lang. Oh my goodness. Ayan. So, okay lang yan. It's not that ano, it's that way. So, serve ko na ito sa aking mag-aama. And it's their favorite. So, that's it. Okay mga mommies, mga kasosyo. Okay na po mga mommies ang ating finished product. Try nyo rin pong lutuin ito. At sobrang sarap talaga.